Daddy, katatapos kong maligo. Eh? Aha. Ano yun, nak? Ano yun? Nakita ni Daddy yung ubo mo? Nakita ni Daddy? Katatapos ko po. Ate? Tanggal mo na yun. Ate? Ilan yun, anak? 5. Naglagay ko sa bitang bitang. 5 times na nagbahin. Ay, anak, sabi niya din, anak. Pwedeng kausapin mo si Daddy? Ha? Kausapin mo si Daddy. Sabihin mo iniwan na naman. Oh, iniwan na naman ako ni Mami. Sabihin mo. Pero may pasalubong siya sa akin. Oh. May burger si Kuya Bradley. Oh. Tapos inalagaan niya rin ako pagdating ni Mami, sabihin mo. Oo. Pero na-miss ko agad si Mami. Oo, galing kakausap na Oo. Buhatin ka na ni Mami? Oo, sinisinok kasi. Oo. Oh, magpapabuhat na daw di. Buhatin ko muna ha. Buhat ka na ni Mami? Oo, sige. Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Oh, nagbabay na. Bye-bye na. Bye.